How to fix OTG-USB not working in Android. Una, i-connect muna ang Android niyo sa charger. Kapag hindi gumana yung charger, hindi rin gumagana yung OTG, possible na may problem talaga sa socket ng phone niyo. And maaaring need nyo na rin siyang dalhin sa talagang nagre-repair ng Android phones. Kapag naman gumagana yung charger, pero ang OTG ay hindi, ganito ang pwede natin gawin. Go to Settings, click Additional Settings. Turn on OTG connection. Punta na tayo sa ating File Manager. Again. So, wait lang natin konti. Lalabas na yun sa taas yung Recognizing USB Storage Device. Pwede nyo nang gamitin ang inyong OTG sa inyong Android phone. Kapag may search ang settings ninyo, mas madali. Just search OTG, click OTG connection, then turn on the OTG connection, and done. Pag tatanggalin nyo na yung OTG, just open the notification bar, click tap to remove USB device, and done. Hope this helps. Please hit the like button and subscribe.